Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Badek. Taong 1953, Mountain Province. Sa mga panahong ito, napapadalas na ang pagpunta ni Badek sa kagubatan na sakop ng kanilang lugar. Para kasi makatulong sa kanyang mga magulang, kinakailangan niya ring maghanap ng mapagkakakitaan. Sa tuwing pumapasok siya sa gubat, ay tsak na marami siyang dalang pupwede nilang maibenta. Paminsan-minsan, kung hindi mga pulot-pukyutan o mga prutas ang kanyang dala, may mga halamang gamot siyang natatagpuan na ibinibenta niya rin sa kabayanan. Dahil liblib ang kanilang nayon, inaabot pa sila ng higit 4 na oras na paglalakad para lamang makarating sa bayan at makapagbenta ng kanilang produkto. Paminsan-minsan, kasama ni Badek ang kanyang ama na tumutungo sa gubat at kapag nasa bayan sila, ay siya ang humaharap sa mga mamimili. Isang beses, kakatapos lang nilang mananghalian at dahil araw ng palengke kinabukasan, umalis sina Badek at ang kanyang ama. Tumungo sila sa gubat para maghanap ng kanilang pwedeng ibenta sa kabayanan. Ilang linggo na rin kasi silang hindi nakapasok sa gubat, gawa ng madalas na pag-ulan. Yun din ang unang beses na mapasok ni Badek ang gubat na yon, dahil sa ibang kagubatan sila madalas na tumutungo. Dalang bayong at kani-kanilang itak, ay tumungo sila sa gubat. Habang naglalakad, pinaalalahanan ng kanyang ama si Badek na huwag basta-bastang pupunta sa kung saan-saan at huwag itong hihiwalay sa kanya. Kapag may nakita kang kakaiba sa loob ng gubat, huwag mo nang pansinin. Hindi natin masyadong kabisado ang gubat na yon. Saad pa ng kanyang ama. Napatango na lang si Badek roon, tsaka isinaisip ang sinabi nito. Pagpasok nila sa gubat, sinalubong kagad sila ng malamig na hangin. Agad na nakaramdam ng kilabot si Badek, ngunit hindi niya yun sinabi sa kanyang ama. Nagpatuloy na lamang sila sa kanilang paglalakad at naganap sila ng posible nilang maibenta sa bayan. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang paglalakad nang may marinig silang kaluskos. Natigilan naman noon ang dalawa at nagmatsyag sa paligid. Nung nagpatuloy ang pagkaluskos, minabuti ni Badek na sundan yon hanggang sa tuluyan na silang makarating sa ilog. Ano kaya yon? Hindi kaya isang bayawak? Pagkasalita ng tatay ni Badek, agad nitong inihanda ang kanyang itak. Sinabihan din niya si Badek na makiramdam sa paligid para malaman nila kung nasaan na ang kanilang tinutugis. Pagkaraan pa ng ilang sandali, nawari na ni Badek kung saan naroroon ang nilalang na kanilang hinahabol. Marahan siyang naglakad patungo sa bahaging yon hanggang sa makita na niya ang hayop na inaakala nilang isang bayawak. Usa? Paano kaya nagkaroon ng usa rito? Tanong niya sa kanyang sarili. Agad din niyang sinenyasan ng kanyang ama na lumapit sa kanya dahil naroroon ang kanilang hinahanap. Marahan ngang lumapit ang ama ni Badek sa kanya at nang makita niya ang puting usa ay biglaan itong natigilan. Saglit siyang nag-isip hanggang sa nagpasya siyang hulihin nila yon at nang maibenta sa kabayanan ang karne. Dahil abala ang usa na yon sa pagkain ng damo, hindi niya namalayan ang ingay na nagawa ni Badek noong pumutol sila ng kahoy na pwede nilang gawing sibat. Noong akmang sisibatin na sana nila ang naturang usa, pareho silang nagulat nang may marinig silang boses sa kanilang likuran. Huwag niyong pakikialaman yan. Baka pagsisihan ninyo ang inyong gagawin.
Nilingon yon ni Badek at natigilan nang makitang may 3 kalalakihan doon na nakaambang tatagas sa kanila. Sinabihan sila nung 3 na huwag pakialaman ng puting usa upang walang gulo na mangyayari. Dahil sa pagsasabi ng 3 lalaki ay nakaramdam ng takot si Badek at niyaya na lamang ang kanyang ama na umuwi. Subalit, sa halip na umuwi ay nag-usisa pa ang kanyang tatay kung sino ang 3 lalaki at kung bakit mahalaga sa kanila ang usa. Ni isa sa mga yon ay walang sumagot, pero kita sa kanilang muka ang galit. Napansin din ni Badek ang panlilisik ng kanilang mga mata. Sinabi pa ng 3 na umalis na lamang sa gubat na yon sina Badek dahil baka hindi na sila makauwi ng buhay. Hindi naman nagpatinag doon ang ama ni Badek at sinabi niya sa mga lalaki na wala sila sa katayuan na manakot. Matagal na ako namuhay sa lugar na ito. At kayo, bago lang mga mukha ninyo rito. Huwag kayong magbanta ng ganyan dahil baka kayong magsisi. Paninindak ng tatay ni Badek. Nung mga sandaling yon, iginala ng 3 lalaki ang kanilang paningin. Nung hindi na nila nakita ang puting usa, agad din silang umalis ng walang pasabi. Subalit, nang medyo nakakalayo na sila, nakita ni Badek na tinititigan sila ng mabalasik ng 3. Dahil sa nangyari, naglakad silang mag-ama hanggang sa hindi na nila nakita ang 3. Noong mga panahong yon, naglakas loob si Badek na magtanong sa kanyang tatay kung ano ang meron sa mga lalaking yon. Tay, bakit parang andudungis nilang tingnan? Tsaka, yung lansa nila kakaiba. Hindi naman nakasagot kagad ang kanyang ama. Sinabi na lamang niya kay Badek na mas maigi kung maghahanap na lang sila ng pwede nilang maibenta. Nasa kalagitnaan na sila ng kanilang paglalakad nang muli nilang makita ang puting usa. Tumakbo yon patungo sa gitna ng gubat kaya natigilan ang ama ni Badek. Sinabi nito na kung mauhuli nila ang isang yon ay tiyak na may masarap silang ulam at may maibibenta pa sila sa bayan. Subalit nung mga sandaling yon ay tumutol si Badek. Sinabi niya sa kanyang ama ang posibleng panganib na mangyari sa kanila. Tay, baka totohanin ng mga yun ang banta nila sa atin. Baka tayo ang mapahamak. Agad namang napailing ang kanyang ama. Saka sinabi nito na wala silang dapat nakatakutan dahil maaari naman silang sumigaw para makahingi ng tulong sa mga taga-nayon. Kahit na may pag-aalinlangan si Badek noon, wala siyang nagawa kung hindi ang sumang-ayon sa kagustuhan ng kanyang tatay na hulihin ang puting usa. Huwag kang matakot. Walang masamang mangyayari sa atin. Dahil sa naging ingay nilang dalawa, napalingon sa kanilang kinaroroonan ng puting usa. Napailing na lang noon ang ama ni Badek, gawa nang nagsimula na namang tumakbo ang naturang hayop. Upang hindi tuluyang mawala sa kanilang paningin ang usa at hindi na rin ito makatakas pa sa kanila, minabuti nilang sundan yun. Hindi nila namalaya noon na malayo na ang kanilang narating para lamang mahabol ang usa. Dahil masukal ang gubat, hindi na rin nila maalala kung ano ang kanilang dinaanan. Nung nakita nilang tumigil na ang usa, inihanda nila ang kanilang hawak na mga pinatulis na kahoy. Pinakiramdaman nilang dalawa kung ano ang susunod na gagawin ng naturang hayop hanggang sa mapalingon ito sa kanila. Habang nakatitig ang usa na yon, hindi na iwasan ni Badek ang makaramdam ng kakaibang takot. Parang nangungusap kasi ang mga mata ng usa at animoy. Totoong tao yun kung makatitig. Nung mga oras na yon, hindi na nag-aksaya pa ng oras ang ama ni Badek. Buong lakas niyang sinibat ang naturang usa. Ngunit gano'n na lang ang gulat nilang dalawa
noong magawa yung ilaga ng usa. Nang makita naman ni Badek na nakailag ang usa at nagsimulang tumakas, sinibat niya yon na siyang naging rason para matamaan yon sa bandang likuran. Kahit na nakatarak na sa usa ang matulis na kahoy, hindi pa rin ito tumigil sa pagtakbo. Sa kadahilanang yon, mabilis na dinampot ng ama ni Badek ang kanyang pinatulis na kahoy tsaka hinabol ang hayop. Sumunod ka sa akin! Kailangan nating mahuli ang usa na yun! Sigaw pa ng kanyang ama. Wala namang nagawa si Badek kung hindi ang habulin ng kanyang ama, na ng mga oras na yon ay nagmamadaling tumakbo. Habang tumatakbo, mas lalong nakaramdam ng pangingilabot si Badek. Parang malakas ang kutob niyang may nakaambas sa kanilang panganib doon, kaya napapadalas ang kanyang paglinga sa paligid. Napansin niya ring tila mas naging mabilis ang pagdilim ng paligid, kaya lalo siyang kinabahan na baka tuluyan na silang naligaw. Pagkaraan pa ng ilang sandali, narinig niya ang boses ng kanyang ama na sumisigaw. Agad na naisip ni Badek na baka nagawa ng mahuli ng kanyang ama ang usang kanilang tinutugis, kaya hinanap niya ang pinagmumula ng naturang ingay. Subalit, habang tumatakbo siya at hinahanap ang kinaroroonan ng kanyang ama, pumasok sa kanyang isipan ng banta ng 3 kalalakihang kumukumpronta sa kanila. Agad na isip ni Badek na kailangang hindi sila abutan ng gabi roon dahil natitiyak niyang mas magiging peligroso ang gubat na yon para sa kanilang dalawa. Mas lalo pa niyang binilisan ang kanyang pagtakbo hanggang sa makarating siya sa mas masukal na parte ng kagubatang yon. Dahil napakaraming mga ligaw na halaman, pinagtatabas niya ang mga ito para lamang malinisan ang kanyang daraanan. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang ginagawa nang makaamoy siya ng sobrang baho. Parang bulok na laman yun, at gano'n na lang ang kanyang pandidiri nang malaman niyang sa mismong daraanan pala niya naroroon ang isang patay na usa na nabubulok na. Kaya pala galit na galit ang mga lalaking yon. Nagkaroon sila ng kakumpetensya dahil sa amin ni tatay. Bulong ni Badek sa kanyang sarili. Dinaanan na lamang niya yon at saktong nakalayo na siya sa patay na usa nang marinig niya ulit ang sigaw ng kanyang ama. Sa pagkakataong yon ay mas malakas yon, kaya nagkaroon siya ng kutob na baka malapit na yon sa kanyang kinaroroonan. Ganun na lang din ang kanyang tuwa nang mapagtanto niya ang eksaktong kinaroroonan ng kanyang ama. Sabik namang tumakbo si Badek noon upang tulungan ito, subalit biglaan siyang natigilan nang marinig niya ang sigaw ng kanyang ama na nagsasabing umuwi na siya at iligtas niya ang kanyang sarili. Nabahala si Badek, kaya kahit hindi niya alam kung ano ang kanyang madadatnan, nagpatuloy siya sa kanyang pagtakbo. Walang ano-ano, ay agaran siyang napatago sa likuran ng isang puno noong makita niyang hawak ng 3 lalaki ang kanyang ama. Nasa tapat nila noon ang isang usa na nakahandusay sa lupa at wala ng buhay. Patuloy sa pagsigaw ang ama ni Badek na umalis na ito at iligtas na lamang ang kanyang sarili. Ninaisa ng lapitan ni Badek ang kanyang ama para tulungan, subalit nanlumo siya at nanginig nang ginilita ng isang lalaki ang leeg ng ama niya. Kasunod nun, nakita niya kung paano warakin ng 3 ang tiyanon. Naghalo-halo na ang emosyon ni Badek noong masaksihan niya yon. Alam niyang sobrang babaw ng dahilan para patayin ang ama niya dahil lamang sa isang puting usa. Magbabayad kayo. Hindi ako papayag na hindi ko kayo pagbabayarin. Saad niya sa kanyang sarili. Walang mapaglagyan ng galit na nararamdaman ni Badek noon dahil sa nangyari sa kanyang ama. Akmang lalabas na sana siya para sugurin ang 3 lalaki
nang biglaan siyang matigilan. Nakita kasi niya ng ibang mga itsura nila noong malantakan nila ang laman loob ng kanyang ama. Naging malakas ang kutob niyang aswang ang makakasagupa niya noon, kaya minabuti na lamang ni Badek ang lumabas sa gubat na yon. Takbo lang siya ng takbo noon at nagbabaka sakaling dalihin siya ng kanyang mga paa sa labas ng gubat. Maswerte naman siya dahil noong lumaon ay nakalabas siya sa kasukalang yon. Doon na tuluyang napahagulgol si Badek. Naghalo ang awa, lungkot at galit na nararamdaman niya noon. Hindi niya rin alam kung paano niya ipapaliwanag sa kanyang ina ang nangyari. Napalumpasay na lang siya sa lupa at napahigbi. Nasa ganoong sitwasyon siya noong makarinig si Badek ng kaluskos sa bandang likuran niya. Agad niyang nilingon yon at nakita niya ang isang matandang lalaki na may buhat-buhat na isang bungkus ng kahoy na panggatong. Pinakialaman ninyo ang usa, kaya pakikialaman din kayo ng mga aswang na nakatira sa loob ng gubat. Kinabahan si Badek at agad siyang nakuryoso patungkol sa sinabi ng matanda. Dahil dito, tinanong niya yon kung ano ang tungkol sa naturang usa at napatulala siya noong nagsimula ng magwika ang matanda. Ang usang yon, ang siyang may hawak ng buhay ng pinakamatandang aswang na kasama ng mga nakasagupa ninyo. Dahil sa ginawa niyo, namatay rin ang matandang aswang na kinikilala nilang pinuno. Kaya kinakailangang maghanda ka. Uubusin nila ang lahi ninyo. Sabi ng matanda habang nagpapalinga-linga. Nung mga oras na yon, dahil tuluyan ng kinain ng dilim ang paligid, napatakbo na lamang pauwi sa kanilang bahay si Badek habang humahagulgol. Pagkarating niya sa kanilang bahay, sinabi niya kaagad ang nangyari sa kanyang ama. Napahagulgol na rin noon ang ina ni Badek, subalit natigilan din kaagad ito nang malaman niya ang patungkol sa usa at maging ang sinabi ng matanda kay Badek. Kung hindi niyo lang sana pinakialaman ang usang yon, hindi sana nangyari to. Ngayon lahat tayo nanganganib. Paano na lang tayo? Ano ang gagawin natin? Nalulumong wika ng ina ni Badek. Dahil sa takot nilang baka lusubin sila ng mga aswang na nanananahan sa gubat, nagpasya silang umalis sa kanilang bahay. Karga noon ni Badek ang isa niyang kapatid, habang ang isa naman ay karga ng kanyang ina. Kahit na nasa kalagitnaan na ng gabi yon, umalis sila nang hindi nila alam kung saan sila pupunta. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad nang makarinig sila ng malakas na atungal na nagmumula sa gubat. Kinilabutan si Badek noon at sinabi sa kanyang ina na malakas ang kanyang kutob na aswang ang may gawa nun. Nasa kalagitnaan na sila ng kanilang paglalakad nang makarinig sila ng mga yabag na mabibilis. Nagsimula na rin magsiiyakan ang mga kapatid ni Badek, kaya mas lalo silang nataranta. Walang ano-ano, napansin nilang may lumapag sa kanilang unahan. Gawa nang wala naman silang dalang lampara, hindi nila nasipat kung ano yon. Napatigil na lang sila sa kanilang paglalakad nang makarinig sila ng pag-angil. Iginala ni Badek ang kanyang paningin at sinubukang sipati ng paligid. Napasambit na lamang siya ng Diyos ko po noong malaman niya na ang humahabol sa kanila ay mga nilalang na may nagbabagang mga mata. Ano pong gagawin natin, ay? Mga aswang yan, kailangan makaligtas tayo mula sa kanila. Wika ni Badek, tsaka isiniksik ang kanyang sarili sa kinatatayuan ng kanyang ina. Pagkaraan pa ng ilang sandali,
Nakalapit na ang mga aswang na humahabol sa kanila. Napako sila sa kanilang kinatatayuan. At nang lumaon, nagmakaawa na ang ina ni Badek sa kanila na huwag silang sasaktan. "Huwag ka magmakaawa sa kanila, inay. Sila ang pumatay kay tatay. Pagbabayarin ko sila sa mga ginawa nila." Galit na wika ni Badek. Napaangil naman ang mga aswang na yon at ang iilan sa kanila ay parang nais na sumugod. Subalit nang akmang susugod na sana ang mga yon, hindi nila na ituloy ang kanilang nais na gawin noong makarinig sila ng ingay ng latigo na inihagupit sa hangin. Sinipat ni Badek kung sino ang naroroon hanggang sa marinig niya ang tinig nun. "Lubayan ninyo sila! Hindi nila alam ang patungkol sa usang yon at wala silang kasalanan. Hindi dapat kayo naririto sa lugar na ito dahil napakaraming taong namumuhay dito. Mga salot kayo! Umalis na kayo at huwag na kayong bumalik!" Alam ni Badek na yun yung matandang kumausap sa kanya sa labas ng gubat, kaya kahit papaano ay nakampante siya. Napalingon sa kanya ang mga aswang, kaya napasigaw ito kina Badek na umalis na at iligtas ang kanilang mga sarili. Hinila naman ang kanyang ina si Badek, subalit tumanggi ito. "Sige po, inay. Mauna na kayo't susunod na lang ako. Tutulungan ko lang tong matanda para mapuksa ang mga aswang na yan." Matapang na sambit niya sa kanyang ina. Kahit na nag-aalinlangan man ang ina ni Badek na iwan ito, wala na rin siyang nagawa ng mangako si Badek na magiging ligtas siya roon. Napatango na lang din ang kanyang ina at minabuting dalhin na paalis ang dalawang bata. Noong mga oras na yan, hinugot ni Badek ang kanyang itak at lumapit ito sa matanda. Nagpasalamat siya rito, pero sinabihan siya ng matanda na sumunod na lamang si Badek sa kanyang ina at ito na lamang ang bahala sa mga aswang na yon. "Hindi ako papayag. Pinatay nila ang aking ama at kailangan ko may paghigante si tatay," wika niya sa matanda. Di naglaon ay wala na rin yung nagawa at sinabihan na lamang si Badek na mag-iingat. Walang ano-ano, sumugod sa kanila ang mga aswang. Gamit ang buntot ng pagi ay isa-isa silang nilatigo ng matanda at ang bawat humahandusay na malapit lang sa kanilang dalawa, nilalapitan ni Badek tsaka tinataga. Naging ganon ang kanilang sitwasyon hanggang sa hindi nila namalayan na mas lalo pang dumami ang mga aswang. Napamura na lamang noon ang matandang lalaki at sinabi na marahil ay nagmula pa ang iba nun sa mga karatig lugar nila. Nataranta naman si Badek dahil doon at nang mapansin ng matanda yon, sinabihan siya nito na huwag itong mabahala. "Hindi kayo magagalaw ng mga yan. Tutulungan ko kayo sa abot ng aking makakaya." Nung mga oras na yon, may kung anong inusalang matanda. Napatingala rin yon sa hangin hanggang sa napansin na lamang ni Badek na mas lalong umaalinsangan ang panahon. Matapos gawin yon ng matanda, napaangil ang mga aswang na naroroon. Nataranta sila at sa isang paghagupit sa ere ng matanda ng hawak niyang buntot pagi, nagsipulasan ng mga yon na animoy hindi nila alam kung saan sila napunta. Samantala, ang iilang aswang naman na nagawang paslangin ay naroroon pa rin. Wala silang nagawa kung hindi ang itapon ng mga katawan nun sa rumaragasang tubig ng ilog. Nang masiguro nilang wala ng mga aswang, nagpaalam ang matanda kay Badek. Sinabi pa nito na darating siya sa oras na nangangailangan sila ng tulong. "Sundan mo na muna ang iyong ina at mga kapatid. Maghanap kayo ng mapagtataguan dahil pansamantala ay ligtas kayo mula sa mga aswang."
Nagpasalamat naman si Badek doon at kagaya ng sinabi ng matanda, hinabol niya ang kanyang ina. Nang maabutan niya ito, ay kinuwento niya ang mga nangyari. Hindi naman makapaniwala ang kanyang ina na tinulungan sila ng isang matanda. Dagdag pa ng ina ni Badek ay baka hindi yon ordinaryong tao, kaya natakot sa kanya ang mga aswang. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad hanggang sa makarating sila sa kabilang nayo nila. Gawa ng malalim na ang gabi nun, hindi na sila naglakas loob na makahingi ng tulong. Naglakad na lang sila ng naglakad hanggang sa abutan na sila ng bukang liwayway. Nung mga panahong yon, halos manghina na sila dahil sa sobrang gutom. Subalit kahit na ganun, hindi pa rin sila sumuko. Maya-maya pa, may nakita silang isang bahay na naroon malapit sa pangpang ng ilog. Dahil dito, nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad hanggang sa makarating sila sa tapat nun. Dahil sumisikat na rin ang araw, nang hingi sila ng tulong doon. At gano'n na lang ang tuwa ni Badek nang malaman niyang ang matanda palang tumulong sa kanila ang siyang nakatira roon. Hindi na niya nagawa pang magtanong kung paano ito nakauwi kaagad dahil sa sobrang pagod. Pinapasok naman sila ng matanda at binigyan sila ng makakain at maiinom. Nung mga panahong yon, napag-alaman nila ng isang ermitanyo ang naturang matanda at minsan lang kung bumaba sa kanayunan. Bumaba ako rito dahil alam kong may nangangailangan ng aking tulong. Dito na muna kayo sa aking bahay at hindi kayo maaano. Hindi kayang pasukin ng mga aswang ito. Hindi niya na isiniwalat pa kina Badek ang kanyang pangalan dahil isa yon sa kanyang panata. Nanatili nga roon sina Badek ng ilang araw ni hindi sila nakaranas ng panggagambala ng mga aswang. Subalit, kahit na walang pagpaparamdam mula sa mga naturang nilalang, hindi sila nakampante. Isang gabi, hindi tumitigil sa kaiiyak ang dalawang kapatid ni Badek. Maging siya ay nakakaramdam na rin ng pagkabalisa, kaya sinabi niya yon sa matandang ermitanyo. Kailangang maghanda tayo. Malakas ang kutob ko na may mga aswang na umaligid dito. Hindi sila makakapasok. Pero hanggat nabubuhay sila, hindi kayo ligtas. Kung hindi lang sana pinakialaman ng ama mo ang usa na nagtatanga ng buhay ng aswang, hindi sana mangyayari ito. Sabi pa ng matanda. Humingi naman ng tawad si Badek sa kanya dahil maging ito ay naabala dahil sa nangyari. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang pagkukwentuhan noon nang makarinig sila ng malakas na kalabog sa bubong. Agad silang nagkaroon ng kutob na kagagawan niyo ng aswang, kaya nagmadaling lumabas ang matanda na nooy hawak ang kanyang buntot ng pagi. Dahil alam ni Badek ang panganib na susuungin ng matandang ermitanyo, nagpasya siyang samahan ito. Dala ang kanyang itak, sumunod siya sa matanda. Ganoon na lamang ang gulat niya nang makita niyang napakaraming aswang ang nakapwesto sa labas ng kubo at naghihintay ng tamang pagkakataon. Noong makita naman niyo ng matanda, ay napailing siya. Sinigawan niya ang mga aswang na lubayan na sina Badek dahil nagawa na nilang patayin ang siyang tunay na pumatay ng usa. Subalit sa halip na makinig, ay napaangil ang mga yon. Halos manindig ang mga balahibo sa buong katawan ni Badek noon, gawa ng alam niyang mahihirapan silang kalabanin ang mga aswang. Subalit nang mapansin ng matanda ang takot ni Badek, napailing siya tsaka napawika. Wala kang dapat na ikatakot.
Kayang-kaya kong ubusin ng mga yan ng walang kahirap-hirap. Napatango naman si Badik doon at agad na ibinaling ang kanyang pansin sa mga aswang. Gawa nang nakarinig sila ng mga pagyabag. Napasigaw na lamang noon si Badik nang makita niyang papasugod sa kanila ang mga aswang. Noong mga sandaling yon, humakbang ang matanda sa harapan ni Badik para protektahan ito. Halos higit sa 20 aswang ang naroroon at nakahandang umatake sa kanila, ngunit hindi ito natinag. Gamit ang kanyang buntot ng pagi, hinarap niya ang mga aswang na yon. Si Badik naman ay hindi pinayagang sumali at pinagbantay na lamang niya ito sa kanilang likuran. Kahit na matanda na ang ermitanyo, hindi may pagkakaila ni Badik na malakas pa rin ito. Nagagawa niyang bumali ng mga aswang kahit na isang beses lamang niya itong nilalatigo. Nang mapagtanto naman ng mga aswang na hindi nila kaya ng paisa-isa ang matanda, sabay-sabay silang sumugod. Nabahala na rin noon si Badik, kaya nagpasya na siyang tumulong sa matandang ermitanyo. Ang bawat aswang na nakakalapit sa kanila ay nilalatigo ng matanda at tinataga ni Badik. Dahil sa kanilang pagtutulungan, hindi man lang sila nasusugatan o nalalagay sa alanganin. Subalit kahit gano'n na ang nangyari sa kanila, hindi pa rin natinag ang mga aswang. Nagpatuloy sila sa pakikipaglaban kahit pa na may mga latay na sila at sugat sa kanilang katawan. Nasa ganong sitwasyon sila nang magsimulang kumulog at kumidlat. Kasunod nun ay bumuhos ang malakas na ulan, subalit hindi pa rin sila tumigil sa kanilang paglalaban. Ngayon, ang langit na mismo siyang nagbigay daan para sa inyong katapusan. Magmula ngayon, wala nang mga taong mababahala at matatakot dahil sa inyong presensya. Sigaw ng matanda. May kung ano siyang inusal at pagkatapos nun ay itinaas niya ang kanyang kamay. Mas lalo pang lumakas ang ulan at kasabay ng muling pagkidlat ay nataranta ang mga aswang. Animoy takot na sila at ang halos lahat sa kanila ay sumubok na tumakas. Subalit, pagkaraan lang ng ilang sandali, lahat ng mga aswang na naroroon ay nabuwal sa lupa at hindi na nakagalaw. Nahirapan din silang huminga hanggang sa tuluyan na silang nawala ng buhay. Labis ang pagtataka ni Badik sa nangyari sa mga aswang na yon. Nag-usisa siya sa matanda ko noong ginawa nun, pero napangiti lang siya at pasimpleng nagwika. Isa yun sa misteryo ng langit na ipinagkaloob sa akin. Sinabihan ng matanda si Badik na pumasok na muna sa bahay nito at siya na lamang ang bahala sa mga bangkay na naroroon. Wala namang nagawa si Badik noon kung hindi ang sundin ng matanda. Hindi na rin niya nalaman kung papaano dinispatsa ng matanda ang mga aswang na yon dahil itinuon ni Badik ang kanyang atensyon sa kanyang ina at mga kapatid. Pagbalik ng matanda ay sinabi niyang ligtas na sina Badik mula sa mga aswang. At para makasiguro, sila na lamang ang manirahan sa bahay nito dahil madalas din siyang wala roon. Nanatili nga sina Badik doon at pagkaraan lang ng ilang araw ay nagpaalam na ang matanda sa kanila na babalik ito sa bundok. Sinabi nitong babalik na lamang ito kung merong pagkakataon o kung kailangan ni Badik ng tulong. Subalit hanggang sa tumanda na sina Badik ay hindi na muli pang nagpakita sa kanila ang matanda. Ni hindi nila nalaman kung saan ito naglalalagi at kung kailan ito babalik. Dahil sa nangyari, ni minsan ay hindi na bumalik sa gubat na yon si Badik. Alam niyang wala ng mga aswang na naroroon, pero hindi nawaglit sa kanyang puso at isipan
ang pagkamatay doon ng tatay niya dahil lamang sa pagpatay nito sa mahiwagang puting usa. Okay. Opinyon ko sa kwento. Una sa lahat, gusto ko muna mag-sorry sa inyo, no? Kasi parang 5 araw ata tayong absent. Tapos ngayon, meron pa akong sipon pagbalik ko. Pasensya na kayo, nagkaroon tayo ng maiksing bakasyon. Masasabi ko lang dito sa kwento na to, ito yung mahirap eh. Diba? Lalo na para sa mga Pinoy hunter natin, yung mga naghahunt talaga ng pagkain nila sa gubat, na once na may nakita silang kakaibang nilalang, kasi alam naman nating lahat, puting usa. Parang wala nga ata dito sa Pinas niyan eh. Ang meron sa atin yung mga ordinaryong usa lang, tapos maliliit pa yun. Pero dito malaki yung nakita nilang usa, tapos kulay puti. So para sa mga hunter na siguro walang alam sa lihim na karunungan, sobrang rare nun. Tapos ang mahal ng karne nun. Siyempre, anong unang papasok sa isip natin? Hulihin yun tsaka pagkakitaan. Kagaya nangyari sa tatay ni Badek. Diba? Kasi ano ba namang alam niya na nasa form pala yun ng usa pero isa yung aswang. Diba? Tsaka yung pamilya nila Badek mukha namang walang alam sa lihim na karunungan eh. So, ang pinaka-moral lesson dito sa kwento natin pag nakakakita tayo ng mga kakaibang nilalang sa gubat, hayaan na lang natin. Huwag na lang natin galawin. Kasi hindi tayo sigurado eh. Baka may nagmamay-ari dyan o kung ano. Diba? So, yun lang. Dapat lagi tayo maging maingat sa mga galaw natin, especially sa hindi natin teritoryo. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.